namin stock ng Pabilaw. Wala ko so media tayo wala sa series tawas bukod. Ano na just na dito tayo sa Pabilaw. First stop. Magkape na tayo mag-usap bago matulog. Dahil dito sa trabaho namin. Kape mo na pa matulog. Sila tayo. Oh, kape na tayo, kape. Nakasunod dito, turbina na. Turbina, PTX nakasunod dito, kubaw. Wala na tayong ibang titigilan dito, kung walang mababa.